Intutuking programa mituringan niyang PG. Kailangan ng antabe at gabering pengari karing kaya na ka naman albe. Pong palamudi keng lupa kaparag paglaring malan mo wat sabi mo ala nakamalan nanoy ni o deku I'm tinjan o tanya ko ing magkwento at kung minuto sapat ne pache ikaw ing miglitan niya at wang oras intro ya pa Eko tuloy balo nung maklak kumubuntuk Miyaliwa ka namang planeta Ika naman ng sikluban ko Diyang bala mo Kape mo ganas ka ta E manyaman E katamiyade Ikain lalo Mamyesaya Mabayat kong bengi Jambalabalik na rante po Joy kang mamyekule Suling akong paborito Kululubene man ingke ka Dangagyo ko man mamuat mabayat Amano mo mas kanya Metong kumukule baro Pinanari pa che ginayak ka Miyaliwa ka tamang planeta Ikaw naman ang sikluban ko Diyang bala mo Tuyong po tiyamporado ka na Milalaban ng lasa Pero anang kanyaman Ika'y mayong mo Mamyelam ng kareng Mapait kong ninasan Jambalabalik tepo Joy kang mamye silbi Joy kang mamye kule Yang kakubyen Maya pa oras po, kabalen at katambayers. Dumdam tayo po ing katamong bisita lang din ating kayang kinta ing kape ampong gatas. Di po, kasanting kanta na. Actually, yan po ing pangaduang sinambot kitang songwriting contest na ning Holy Angel University at yan mo rin po ing menikwaking best performance. Di po. Kaya, kung na po palambatan, pakilala ko na kayo, yung katamong featured artist, ngayon kabingyan, Mr. Paul Timothy Bondok. Hello, Paul. Hello po. O yan po, yung katamong bisita, manibatan niya pa mo king Norway, no? By Skype tamo po. Anya ining 1K tube, mga parayo ni, mo kayo ni Pampanga, mo kayo ni Pilipinas, mirarasta na 5 bansa, Norway. Kumusta Ken, Paul? Mayap naman po. Okay mo po Kenny. Actually, medyo may babano po rin cases. Kaya ning COVID virus, halos vaccinated na po rin tao. Kaya medyo wala na masyadong restrictions. Wapin maswerte kayo Ken. Kaya hindi kaya kami Pilipinas.
Siguro wala pang 40% ka rin Pilipinong may bakuna, bisalang pabakuna, alang pamakuna. eh. Grabe. Kumusta naman inyang bayo ka muntakin? Anong gagawan mo kay ni Pilipinas? Opo. Actually, magobra ko po ken. Bayo ko po huminta kening Norway. And bayo ko rin po megobra as virtual assistant po ken cloud staff. Megobra ko po actually as full-time ko po ken church as music director po and youth leader and pastor po kanita. Kapilang kamiras ken King Norway. If I remember it right, 2017 po. 2017 kaya puminta kayo ni August. So, Antimano, abe mo no rin family mo, kalita? Ingasawa ko pa po kanita. For 1 year po, may lako niya kang Pilipinas yung baby, may kang in-laws ko po. Pero gawan miya pong paralan agad. So within 1 year po ikwami. Swerte kayo talaga. Kumusta yung weather kaya nani? Mag-autumn na po. Kening Norway, kaya dirimlana. Around 10 to 12 degrees na po almost every day. So, mga balamat chuta po, chuke po Baguio. Watang December, makanyan. Pero yung obra mo ken, pambengi ka eh. Ali po, actually, pang maranon ko po. Weekdays ko po from Monday to Friday. So, 8 to 4. 8 to 4 po. Ning Aldo. Opo, Aldo. Kay bating yung misis mo, yan naman mag-obra. Opo, iya po, atin niya talagang pambengi. Mililiwas kayo na eh. Wala mililiwas. At least atin niya nga yung baby mo. At yan pakiramdaman taneman ining kaduwang kanta mo na kinumpose mo rin Ining ikaw na nga. Kay ba't may kinta pisabiente nung makanano may nga gaway ni at ninong maging inspirasyon mo, yung isulat mo yung kanta kay ni. Pakiramdaman tayo po at Alben, Mr. Paul Timothy Bondok, ikaw na nga. Aalala mo ba ating nakaraan? Magkaibigang di maparamang tawanan. Ilang oras nating pinag-uusapan, mga munting pangarap sa kinabukasan. Magdamagang magkasama, di pansin ng oras, sabay humikab hanggang sa maubusan ng lakas. Di ko akalaing mga panahong ito pala ang kayamanan ko, patungong magpagkailanman. Ikaw pala ang kay tagal ko nang hinihintay. Ikaw pala ang tinitibok ng puso kong nagmamahal. Ikaw pala ang pinapangarap ko na makasama. Ikaw pala ang ihaharap ko sa altar. My bestie, my lovey-dubs, sweetie, ooh, I love you. Di ko lubos sa kalaing ika'y magiging akin, magkaibigang naging magkaibigan. Hindi maipaliwanag, bugso ng kagalakan. Araw-araw nais kong ika'y hagkan. Ikaw ang paborito kong magpapala, biyaya at regalong kay tamis. Bawat segundo, minuto, araw, buwan o taon pa yan, aalagaan kita. Sasamahan magpakailanman. Ikaw pala ang kay tagal ko nang hinihintay. Ikaw pala ang tinitibok ng puso
puso kong nagmamahal. Ikaw pala ang pinapangarap ko na makasama. Ikaw pala ang ihaharap ko sa altar. Pag-ibig ang puhunan, sabay tayong mangangarap sa tamis, hinagpis, sagana o gipit. Ikaw lang, mahal. Ikaw na nga ang kay tagal ko nang hinihintay, yeah. Ikaw na nga ang tinitibok ng puso kong nagmamahal. Ikaw na nga ang pinapangarap ko na makasama. Ikaw na nga ang ihaharap ko sa altar. Wifey, my dream come true, my forever. Ooh, I love you. Da da da. GR Bank, paving the way towards a better future. GR Bank, teaching your lives to realize our dream. Welcome to GR Bank, where service is commitment. We'll lend a helping hand, kahit kanino man. GR Bank, garantisado, serbisyo ay numero uno. GR Bank, paving the way towards a better future. GR Bank, teaching your lives to realize our dream. Welcome to GR Bank,
Lagwa Rural Bank, GR Bank, where service is best. Member PDIC. I started working at the age of 10 bilang basurero. Instead, nakawaan ko ang sarili ko. Di pinagbuti ko sarili ko. Matter of mindset. At hanggang sa makagraduate ako, ganun lang yun. Pagpapahalaga sa pag-aaral. If you have that attitude in your mind, you will know value. I felt so blessed. Sabi ko, why not to go to public service? In fact, nakutya na naman ako. Wala yan. Artista lang yan. Pa-cute lang yan. Akalain mo, kasalanan na maging cute. Bumalik naman ako ng eskwelahan. Awa naman ng Diyos, ako'y nakapagtapos. Keep on trying. Wala namang mawawala sa atin. So, kung nangyari sa akin, pwede rin mangyari sa inyo. Wala nang imposible. Ako kayo, hindi sumusuko. Ako po si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Ako si Isko. Tayo si Isko. Okay, dumdum tayo po. Ikaw na nga, isang pinakanta. Bala ko panita, itang i-dedicate niya siguro kaning kaluguran ng asawa na Tim. Opo. Actually, sinulat kaya po talaga yan para Para kayong kaya. kasal. Opo. Ay, yung kasal niyo, yung kinta mo yan. Opo. Kabang lalakad kayo, king Mali naman aisle? po. Separate kaya po. Special number, yung surprise number ya po. Enebalo. Aha. Yeah. Kapilan may gawain ng song ngayon eh. So, actually, kaya po yan eh. Like, 1 month mo po ba yun yung kasal mi? So, that would be around November 2015. Mhm. So, Oh. kita kayo. Mabilis kang gawang song eh. Depende po eh. Actually, depende po kay inspiration. Na minsan po ring creative juices daratang lang mabilis. Oo. Pero tinurin po time na Wala Mala. Eh. Oo. Pagyan ang gawan mo, wala kang gagawa eh. happy ka. Ang titang kanta mong kape, ang pong gatas. O titing aisip mong gawan title. Actually, kasi po, niya pong mitaw kami ng asawa ko. Sobra kami pong karakal kaya. Things in common. Tang marakal kayo pong bagay na pareho kami. Mhm. Pero baluta mo nga po talinob ng relationship kayong wedding. Like, in marriage po, ang kakaba na po yung years, getting familiar with each other. Balahan po, akakit mo na rin differences you. So, kumbaga, yung kape ang pong gatas po kasi maputi, matuling, maaliwaya lasa. So, kaya take po hinangoy itang kaya, itang kantang ita na hanggang makanita kami man, bagay kaya pamurin. Kumbaga, mag-workout kaya pamurin. Manyaman niya pa rin yung kape, nating gatas. Ewari po, bala Yapin yung tunay istorya na ng kape. At ang pong gatas ne. Wow. Opo. Kapilang ka pa may gumpisang susulat kanta? Actually, kaya po siguro around high school or possibly in later years ko po elementary. Kasi ang barkada ko po kanina kay elementary, ang pong high school, pareho lamo. So halos mahilig po babanda, makanyan. Kaya susulat kanta together with them. Kaya ito po yung ayalala kong time na nag-umpisa ako. Hanggang ngayon, retang banda mo, babanda na pa mo rin. Opo, most of them po. Ring aliwa po kasi alano kay Pilipinas mo rin. Chula po US din aliwa. Pero actually, tutugtog la pa rin po hanggang ngayon. Yapin. Apansinan ko, ating katang recording studio ken, bale? Ali po, actually yan ini po yung metong kareng gewa na ng pandemic ka ako. So, kasi po ngayon kaya mo po dahil yung technology, basta ating ka-laptop, MIDI keyboard, ang pong audio interface, actually makapag-record ka. Wow. Kayong balik. So, talagang kaya. Pasalamat ko po yung asawa ko, yung siporta na ako, yung sinali po kareng halos gamit ko. Kareng birthday. Yan na lang. At yan pakiramdaman tayo naman pangatlo mong
kanta. Gewa miya naman ini eh. The best is yet to come. Ot, The best is... gawa mo na naman ini. Nino namang maging inspirasyon mo kay the best is yet to come. Actually, yan po sir, kalupan niya po sa sabihan ko nandin. There are times po na nang kasakit gawang kanta na balama lang lulob. Kasi po yung kantang yan, inumpisan kaya pong sulat, 2019 pa. Opo, inumpisan. Pero first verse yamo po kanita, pong kapit na po ning chorus. Kasi balamo alang lino, hanggang kayatang balam, may kalimuan eh. Pero ikit kaya pong pasibay itang notebook ko. Kay but, nang ikit kaya po yung lyrics na, ay isipang kaya pong i-release ngayon ni. Kasi po dahil chuta kayang pandemic, bala mo makarelate niya kayong panahon tamo po that despite of whatever's happening, the best is still yet to come. At yung pa pong mas masanting datang better days are coming bala mo. So makanyan niya po may buo. And nang tinry kaya pong balikan, ito ating ko pong isip pa tono, ating ko isip pa arrangement. Inumpisang kaya po habang habang makatashing momentum. Yapin. Any may pa mo i-release ini? Any pa? Opo. Ini pa mo po. First siya kay Tube ni. Opo. Ayan, siguro pakiramdaman tane, yung ketang kantang The Best is Yet to Come. This path through life seems full of twists and turns. Some plans are changing, not the way it should have been. Some doors are closing. Now I wonder what's up ahead. There's nothing fair here. Is there a better future there? But don't get too annoyed, dear. 'Cause better days are ahead and they're coming. Big Daddy's here, there's nothing to fear. The best is yet to come. Oh, every little smudge of predicament is just temporary. The best is yet to come. Believe in positivity, possibility, your capability can make a difference in this world. The best is yet to come. Sometimes it's frightening to think you're on your own. Is there light around the corner? Is there hope in what's in store? Don't you ever give up, dear. 'Cause better days are ahead and they're coming. His love endures, there's nothing to fear. The best is yet to come. Every little smudge of predicament is just temporary. The best is yet to come. Believe in positivity, possibility, your capability can make a difference in this world. Many times you look for miracles, but you tend to forget that you are one. La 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 la. At times you think you're such a loser, my friend. Take a seat and remind yourself that you were born a champion. You're one of a kind. God is on your side. Now stand up and see. The best is yet to come. Every little smudge of predicament is just temporary. The best is yet to come. Believe in positivity, possibility, your capability can make a difference in this world. The best is yet to come. Whoa. At
kabalin, gundam tayo rin naman po yung kanta ng Mr. Paul Timothy Bondok, kabalin tamo, na ngayon makabase siya king Norway. Nanong buri mo dakwa na mensahe, kareng kayanakan, bisa mo ring maging songwriter, singer. Yak po, one of the things po na hanggang ngayon ipanghawakan ko is that never give up on your dreams. Yak po, I'm on my 30s but I still am dreaming because maniwala ko po na there's no such thing as too old or too young to dream. Na maniwala ko po kasi na binyene po ning ginuing dream kaya katamo kaya puso tamo. Yak po, I have always dreamed of becoming a musician, singing, writing my own songs. And panghawakan niya ito hanggang nanong malyari. Kasi datang in time na hanggang pang masakit naman itang road papunta ka rin, miras at miras ka and I enjoy me itang path mo, I enjoy me itang rengege na ganang dadalanan mo on the way kasi buriming gagawan mo you love what you do. So kaya I just want to support you however hard it is or marakal man mag-discourage kaya kayo kasi marakal musicians, sampung singers, madi-discourage le dahil sabihan man magaling yan man makakanta yan. Paboren nyo po deta. Wala mo crush the chatterbox adapin. Paboren mo yung naning sasabihan na ng alawang tao. Importante, nung burime yan yung dream na nimbinya na ning ginukaya ka. Panghawakan me, pursue it, and give your best all the time. Just do whatever you love. Something na maka-inspired sa kareng kaya katamong kabalen, kareng kaya katamong kayanakan. Punta tingkan mo rin great. O tingkan mo rin pasalamatan, kaya ni Pilipinas, sampo king Norway. Ita po, first and foremost, as a musician, budi ko mo pong pasalamatan din ng tao na sinuporta ka ako. Especially my dad and my mom, although wala na po yung ako, pero ila po rin minunang miniwala ka ako. Makanyan mo rin po ring kaluguran ko, ring boards, them family, rin po ring making support ko po talaga para mag-grow ko po as a musician, as a performer. So, and babatian ko la rin po ring kamag-anak ko po kayong Pilipinas, ding bondok po, ang Pore Santos, ang Poreng pamilya ko po, yung asawa ko po, na baka magobrayo po ngayon So, thank you po. Dakala salamat, Paul, kay oras sabi niya mo kay kami, kay ni King K-Tube at King GNN TV 44. Pasalamat ko maragol keka. Dininan mo kay, dinakayan mo kami. King oras mo, balo ko, masyadong maulaga. Dakal din po salamat kaya kayo. It's an honor po, it's a privilege po to be here. Bayo tamo, may kakawani, pasalamatan mila po din kasawap tamo king programa. Ing Crab and Crack, atin po atlong branches, malyari yung pasyalan, Primus Medicus Building, Jumbo General Jasa at Shoppers Infinity, Angeles City. Chick and Flow, Chew and Brew, Margarita's Bake Shop, at Hello Melo Hair Salon. Visit them at 207 Unit D&E, Hiras Building, 2nd floor, Santo Rosario Street, San Jose, Angeles City. In MSM Color Drops by Marlon Santos Mendoza. At in bayong buklat po king Bulaon, yapining K-Star Mini Mart. Then pong taga Bulaon, dapat dumayo. Then mahilig king Korean food. Makasali ko ang puken king K-Star Mini Mart. At Milk Tika, king Bulaon, City of San Fernando, Pampanga. Dakala, salamat king kayong paman ng tabi. At pasalamat ko pong maragol. Sana po, mingat tamo parati. Bye-bye!
will shout it out.